guys. At saka kaya ko sila pinipilit na marinig. Kaya gusto ko Ano? Kaya gusto mo? Ano daw, cotton candy? Narinig mo? Makita natin yung damit mo. So, yan po yung damit niya. All white. Huwag mo na iyan yung sa sapatos ko. Ayan. Kaya ako nakaganito kasi nag-OJT kami kanina mga be. Tapos, bawal kami papasok ng hindi naka-uniform. Pero sila pinapasok, kaya magpapalit ako ngayon. Papatong ko lang naman kasi mukhang hindi naman ganun kainit. Autotelic be. Hindi cotton candy. At kung naaalala nyo, ito din yung kasama ko noon. Kasi yung mga friends namin andun sa FEU. So, ako nakawig to eh. Wala ko muna mag-ano. So, we'll be back kasi magiging hubadero muna siya dito sa video. Yak! Hi! Hey! We would also like to thank our official sponsor for you. Hi! Uy, talaga lapit ha. Nagmi-meet and greet po si ate mong Lu. Sabi niya, palitan na. Nagmi-meet and greet ka nga eh. Ayan! Yak mo na kayo na. Hindi pa ako nakakapagpalit. Ay, may drone! Tanga, may drone. Mag-hi ka. Hi ka muna. Idol. Nawawala yung drone. Hindi ka kita. Adaan. Saan ka pupunta? Wala. Ano mo na gagawin mo? Napapalit nga ako. Kasi ayoko na NSTP. Ano yung VR? Kulay puting-puti ako. Kasi naman, ay, sa bagay, okay na yun. Na ako yung magpapalit kasi di kayo makapasok. Yes! Talag! Nag-sacrifice kasi ako guys na mapasok ko ng FEU para may iba pandaya kaming t-shirt sa kanila. Yes! Ganyan po kabait si ate mong Lu. Okay, bye-bye ka muna. Bye! Bye! So, bago na yung outfit mo, ate. Para din tayo sa crowd na. Hello! May patent. Thanks for having us. Tapos na. Dito pa rin ako. Nagdadrama ka Habang nakatulala sa mundo. A freezing in the sun. The silence is screaming, calling out your name. You say, and light. put out a fire with me and find you. Silence circles. That's what I learned. If you say
mag-alaga sa kanila ako. Puro ulam! Lahat ng problema kaya lampasan. Pare! Basta tayo'y nagsasama. Itong lesson namin, pare, ay nais namin i-alay sa mga girls na hindi sigurado kung mahal sila ng lalaking mahal nila. Mukha na po wala pang umaawat, pwede po tayo pupunta ng konti. May mga student council ba dito? May curfew ba tayo? May curfew? Wala? Okay. Sige, sige. O ganito pare, ito matitrip lang tayo. Sorry, again, we're sorry kung napadami kami ng kanta, tao na nag-enjoy lang kami. Kung lumalabas man kami sa oras, we do respect the program and we respect the lineup. And nakita ko naman yung last band, so okay lang siguro na wala naman siguro nasasagasaan ko tumutog. Anyway, yung mga susunod tayo na kanta, natuwaan na lang, okay? Itong next song namin pare, okay, direction ko na. Gusto sana namin tugtugin yung kantang Bagsakan. Kaso nga lang, pare, medyo mahirap kasi the song is designed for 3 people, okay? And, pare una, hindi ko kayang gawin, okay? Hindi ko kayang gawin yung ginagawa ni Francis M. Pare, master rapper siya, and there's a reason why they call him the master rapper. Siya yung pinakamagaling, period, and I cannot do what Francis M does, okay? Pangalawa pare, kung bakit mahirap siyang dahil kay Glock 9. Pare, sobrang bilis niya mag-rap. Okay? Alam nyo, hanggang ngayon, hindi ko alam kung bakit siya nagmamadali. Ibigyan naman siya ng sapat na oras, kala mo may lakad. Pero naniniwala ako, Chong, na meron dito may kayang gawin yung part ni Francis M. at ni Glock 9. Oh, pinapresenta ka dyan. Anong part kaya mo? Francis M. Glock 9. Francis M. o Glock? Francis M. Kaya mo i-jam? Kaya mo i-jam? O tara, jam tayo! Ikaw. O Glock 9 naman, Glock 9. Sino may kaya ng Glock 9, pare? Yung talagang solid, pare, ha? Si Chito Miranda, nandito rin si Kiko, si Sanchez Magayola, nandito rin si Jana, wala siyang apelido, magbabagsakan dito, in 5, 4, 3, 2! Para ito.
favorite here. Ano, pwede ba? Last song, pare? Last song? This will be our last song. Again, we are very sorry kung napadami kami ng kanta. So, tao lang nag-enjoy lang kami. So, honestly, kasalanan niyo yun, pare. Thank you very, very much. Parang this will be our last song. Sa lahat na may alam ng parts ni Vince, pare, sabay-sabay natin katay ng last song ng Parokya title po ito ay The Yes Yes Show.